Gigisa lang kayo ng bawang at saka sibuyas. Ayan. Pa-brown lang natin yan siya. Pa-brown natin lang ilagay yung manok. Ganito ka-brown, pwede na yan siya. Ilagay natin yung manok. Niwa-niwa ko na yan, ha. Brown lang din natin ang konti yung manok. Igisa kong baga. Habang ganyan siya, lagyan nyo ng paminta, ha. Para manuot din sa pagka-brown. Asin lang ang nilagay kong pampalasa. Then, mix nyo lang din. Tapos pag brown na, pwede natin lagay yung suka at saka toyo. Ayan, as you can see, brown na. Pwede natin salagyan ng toyo at suka. Suka naman kahit ano yan, suka ilagay nyo, ha. Tapos wag nyo nang haluin kasi may suka ako nilagay. I-steam nyo lang ng kahit mga 2 minutes. Tapos takpan. Subuksan na natin siya. Ganyan na siya. Ilagay natin yung sitaw. Ayan. I-mix nyo lang din siya. Ayan, nasukan siya naman. Maglalagay tayo may ng konting tubig lang. I-mix well nyo lang siya ng ganyan. Konting tubig lang, ha, kasi magtutubig pa yung sitaw, eh. Ayan, as you can see, ang ating adobo ay ito na. Konting tubig. Sili, kay optional lang yan, ha, kung gusto nyo lagyan ng sili. Panulit natin, balikan natin yan siya ng 2 minutes. Subuksan na natin. Ito na siya. Ayan, pwede na po siya serve. So, ganito na yung ating adobo, no? Sitaw na adobo with manok. Ayan. Ito na siya. Kain na tayo. Ang ipapartner ko dito ay kamote. Yung sweet potato na naglaga ako. Naglaga ako ng sweet potato.